Sisigawan kong mahal kita. Mas puno sa emosyon ang version nga gidalit ni Sparkle ug The Clash alumna Garrett Bolden sa awit nga Kung Malaya Lang Ako. Sama siyang awit, nagmalaumon si Garrett nga unta, mabati sa mga kapuso, ilabi na siyang mga fans, ang bagong dalit niya nga kanta nga ubos sa GMA Music. Ang kapuso soul balladeer atong mahimamat this morning. At maupayhan aga, Garrett, at welcome to GMA Regional TV Live. Garrett, can you sing a song to brighten up our morning? Magandang umaga po sa inyong lahat. Kahit dayain pa ang puso at isip ay hanap ka, bakit nga ba ganyan? Galing naman talaga. And of course, we really love your voice, Garrett. Lalo na yung duet ninyo ni Katrina Velarde na Forevermore. How do you feel na ang daming mga kapuso na napahanga sa inyong dalawa? Miss Cecil, actually, it's a collaboration na unexpected. It's something that I didn't expect na mangyayari. And I'm really glad that, it happened. And sobrang saya din na nagustuhan yun ng mga kapuso. Ngayon na may bago ka na namang revival song na isinulat mismo ni award-winning and veteran composer Benny Saturno. Can you share this with us, this good news? Nang ikaw ay dumating, nadamay iba sa damdamin. It's my second time reviving a song from Sir Chris Lawrence, and this time itong song na ito, which is yung Kung Malaya Lang Ako. It's an iconic song na talagang when you hear or when you see that song, automatic si Sir Chris Lawrence sa ma-recall mo tungkol dyan. So what I did was I reinvented the song into, how can I say, siguro yung medyo on a chill vibe, parang ganyan. Kung Malaya Lang Ako is really a popular hit. How did you add another flavor sa kantang ito, Garrett? Basically, nag-collaborate po yung ang ideas ko plus yung ideas po ng buong team ko sa GMA Music. We collaborated into incorporating yung tinatawag nila parang medyo new sound na nauuso na ngayon sa panahon ngayon. Trinay namin i-take yung isang classic na kanta at binigyan siya ng parang new sound. Sana ay mahal mo rin ako. Then of course, where can we download and listen to your new song, Garrett? Yes po, mga kapuso natin, ang aking version ng Kung Malaya Lang Ako, you can stream it on all music platforms worldwide. Spotify, YouTube Music, and Apple Music as well. And ayun po, pwede nyo rin pong panood din ang performance video ko nitong song na ito sa YouTube din, under GMA Music. And lastly, what's your message of hope para sa mga kapuso natin who are watching us right now? Sana keep relating on my songs dahil the more po na nagugustuhan niyo yung mga kanta na inilalabas ko po, na-inspire din po akong gumawa at mag-release pa ng maraming kanta pa para sa inyong lahat. So sana po suportahan niyo po itong awitin kong Kung Malaya Lang Ako. Daghang salamat sa iyo, Garrett, at congratulations! Salamat po. Thank you.